Ang gagawin ko naman ngayon ay magdadiagnose po ako ng standby generator. So hard starting po siya pag umaga during cold condition po. So mayroon po akong nakitang lost connection po itong supply po ng heater plug. Once na ini-heater plug po natin ay itong kuryente po na papunta dito sa heater plug ay maluwag. So ito po yung una kong nakita. At checking ko na rin po itong individual heater plug kung okay po siya. So mayroon po akong power supply, positive power. Itong metal po na to ay naka-connect po sa mga heater plug na yan. So kailangan po natin tanggalin dahil kahit na isa lang po ang buo dyan ay lalabas po na buo po silang lahat dahil naka-connect lahat. So naka-parallel connection, so kailangan po natin tanggalin para individual po yung pag-check ng heater plug para alam natin kung alin po yung may sira. So makikita naman po natin kung kumikisap, ibig sabihin buo po siya. So ito po ay buo siya. Yan, buo. Buo. Buo po siya. So ibabalik ko na po to dahil buo po yung mga heater plug. So wala pong problema yung heater plug. So itong heater plug po kasi na to, ito po yung nagpapainit ng combustion chamber. Once na paandarin po natin sa umaga dahil malamig po yung makina, so kailangan po nating gamitan ng heater plug para uminit po yung combustion chamber ng makina. So once na uminit po ay madali pong paandarin yung makina. At kapag hindi po gumagana tong heater plug na to ay mahihirapan po tayo magpaandar ng ura-urada.
So na-check ko na po yung heater plug at itong linya naman po yung checking ko kung mayroon pong nakakarating na kuryente rito. So pagmasdan po natin. So ito naman po yung obserbahan natin kung habang ini-heater po natin kung mayroon pong gumagana po ba yung kuryente sa papuntang heater plug. So naglagay po ako ng test light. So obserbahan po natin, i-heater natin. Kasi kailangan po natin maobserbahan to, baka mamaya wala naman pong pumupuntang kuryente doon sa mga heater plug. So mayroon po siya. So kapag in-start position din po natin ay nagkakaroon din po ng power supply yung mga heater plug. Ayan, siya po yan. So ang heater plug position po nandito po talaga sa pakanan ay pakaliwa. Ayan, so ito pong heater plug position ng ignition switch ay gumagana po siya. So ibig sabihin po walang problema po. Yung naging problema lang po ay yung connection po ng heater plug sa terminal ay maluwag siya. So hindi po nangangahulugan ay yun na po yung naging problema. So marami pa pong titingnan na ibang problema, baka mayroon pa po, baka hindi lang heater plug. So marami pa po pagmamasdan dito. So ito at least po yung heater plug ay na check ko na po one by one at saka yung terminal ay maluwag po siya. Mayroon pa po akong ibang oobserbahan liban po sa mga heater plug. So yung mga cable naman po ay obserbahan ko rin, baka naman may mga problema rin sa mga cable, battery main cable. So okay na po yung sa heater plug. Ang heater plug po kasi ito po yung nagpapainit po ng makina. Bago po natin paandarin ay kailangan po natin painitin yung makina para madali pong umandar yung makina. So yung bawat cylinder. So okay na po siya. At hanggang dito na lang po muna ang video kong ito. Please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.